mapagsabi na hindi, yan o, visit yun. Nakasukan ka na ba? Kaya nawala ang opportunity. Kailan ka nagkawa? Sumasalinig ko ba? Kaya ako nga ako kumain. Bagla. Kaya pinakakakag mo. Walang iyata. Anong araw? Kasi may pamit dyan. Kasi hindi na pamit. Rani mo po tambukan mo. Sige. Hindi ako dyan yung paligili doon. Dating sumo. Ay, sumabaw. Sumo pa. Ibang ano. Iyo. Iyo. Yeah. Tapos start naman. Ano ba yung ating information? Gamit naman. Pa. Hindi mo na. Pag pinamantay. Ano, may bounce na.
Wala na. Baro nila ka pa? Kasi mo ka pag-uwi, ano ba na? Dito na. Pagbuka ka ng bilis mo. Dito na lang. Oh, Ruth. Parang may iba kaya dapat yung ano. May gurangan niya, rukan, may sungay. Ano ba sa baba? May gurang, may sungay, bigyo. Ano may iba pa na next level. May scout na gabo na parang Hindi na bigyo. wala. Sayang ka. Ano? Nangunan. Hindi ako susuwad. Yan o, wish yan o, then sa kung down. Hindi na mo lang din na nagagamit pag iba na kayo. Kung apa, tapos wala na, maganda yung mga nakawala ko ako dyan natin. Kasi naman ko na ayaw. Sabi marunong ka na din no. Hindi yun, yun o. Magtuluan. May malas na, magiging kamatay. May pangatid na. Bagay yun, yan o, fire of kind. Fire of kind. No, no. Teka man, pag na-feel mo ka sa misis pa, Nangalit then pa may fire of kind ba? dito. Limiting video, ano, siya, siya ko, pa, orang ano, nag-lista ng ano, power, pink, Limit ano dyan, muso dyan. Yun na ito, muso dyan. may matibag. Grabe dyan. Yan na, pasensya ng star. Ichiro, Pikachu. O yan, now wish ko niya. Grabe, mali. Binarabot at sa Ayan, ano. mga kare, ito magbalito. Buto yung basta. So, ilan mo, bigyan. Hindi, yung dikit. Ikot mo yun, ikot mo. Ikot mo yung ano mo.
Sinaganda ko na po. Laki yan. Lalo pag-disip yun yung sa ulo. Pero medyo nagagawa ko yung yun kasi yung Nasaan yung ano ko nakuha? Sino kumuha? Pero ilan taon na ano pa? O yan, balik ka kasi ikaw mo sa ano eh. Kaya ka lang. Long night, I share your life. Nag-ibul yun. Okay, join me, Puppet Master. Kasi yun yung nakawat, pero yun. Yan. Original Dutchess. Ito ka mag-tiktok. Oh, pag minahiling ang alabaw ni Steve, So, ano ito?
Bigyan na ako, bigyan na ako. Sa dua ko sila. Ay, kanakagaduman, ano, skilling, no? Hindi ko lang speed na. May mapapalar holiday. Ay, Independence Day. Holiday nga, Valentine's Day. Yun na! Teacher's Day. Laga. Name a fastest animal. Unicorn. Yung mga chito. Yung babae pa. Unicorn. Baka yung sage. Iyo, iyo, mga ano. Baka ano. Kaya sage kayo mo You. Wala pa, sila pa na yung mga ngayon tinyo ko yung potential mo. Ano ka po, maghanap pa daw ko. Kasi kung maghanap ko, yun ako nilagay. Ayun yung pala ako. Ganyan na ako ang kadagol. Buti. Wala, Roblox palgo, yung blue. Hindi, tinulungan yung estate. Sige, ako di ba yung estate? Turuan niyo, CJ. Lemon. So, ang siya ko, madirali kasi, ano, ang iba din yun, nag-kitchen ang mga siya, tapos research ko sa makeup, tapos ano ko. Hard. Dito ko Wala, lang. ang nerd na yun. Ay, normal. Tingnan lang bumit ko. Pero today dito. Yun sa video na, ano, it's called Edward, ay ano, say something yun. Watermelon, balaga. Ano mo? Watermelon. Yun tama. Ano? Watermelon mo. If you run, Watermelon pala. phone. Dahil mo na abuto. Pero bakit sa kanya? Watermelon no. Watermelon, ay napakalagal nito. Ay na, yes, bakal na. No, may uso pa. Watermelon. Watermelon din sa number. Watermelon mo, watermelon. May mapapolar Roblox game na pero discuss question by Ako. Yo. Yung mag-cancer nila. Hindi ko sa yung ano yung answer niya. Ayat na sama. Dahil hindi ko sa yung training ano. Nandiyan nun. Kaya na ba kapaandiyan sa kawan? Kaya ka na dapat lumulok ko nun. Ang ginistorya ang mga May mapapolar Roblox game. Kaya mo, Ulo, binaliktad. Kung may mature na ba ako? Edit ako lang, wala ka naman dyan natin say. Yes, something you wear in your head. Headphone, headband, headset. Headphone is ano. Magagawa ka pa ng ano. Iwan ka. Ito ba lang? Oh, headphone. Headphone. Headband. Naluto nga yung Boy! Boy ko po, dahil ano, di ko. Yun eh, ayun na, yan. Ano?
Baka nagsalit. Ito? Twinkle, Alin? Jerry. Ali daw. Di ba si Ali ka ba ba? Napata na sa form. Kinsi na si Lido. Kasi si Ali. Si Ali. Sabi nga sabi ni James, kaya pa dito. Sabi ko sa'yo, di mo ba? Paul! Scream! Chocolate. Strawberry, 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 straw! Yan! Strawberry. Names, tama na. Ipapalimus. Ipapalimus, di ba na? Ano ka lang? Sure. Hello. Red box. Or red block. Then something ang mabit. Popcorn machine. Popcorn machine, popcorn machine. Popcorn machine. Hindi ka naman makalaw. Research para tumukamay. Tulo, wow, di man nung... Dali yung mapanood. Hindi na kayo po baka. Aba, biyan. Muni ang denay ko yan. Hindi mas ini. Ano yung mga popular places natin? Library. Saan ba ito? Ito na ba na no? Kasi madali naman sa ito kung ibang dando. Manon. Ladder. Ano? Mount Everest. Mount Everest. Mount Everest. Mount, Mount, N. Ano nga ni? Mount Everest. Ano na? Everest. Mount, ano ka na? Everest. Mount, bagay na. Love you ka na. Mountain Wala. Buddha. Paano? Mountain Buddha. Ito. Ano yun ano? Mag-witness day. Ano yun ah? Love me Papa. Sama kasama. Iyalo kasama na. Gusto, pag wala sa mister, balik ko kung gano'n. Kabaw yan! Relax daw. Hindi ko. Ano yan? Yung talaga. Or no. Unicorn. So, di naman kayo na. Ang gagawin ka na. Hindi ka naman siya na. Kita na si ano. Kasi ang pinagya. Kayo na. America po.
Ang gano'n. May pamati ba nun? Ay, manay na diba? Ando, magto 3 ang class na ngayon. Ay, balik mo sila kuya. Init ako sa dosi ko yan. Ano, Gigi? Ano, Gigi? Wala ko rin nakabalik. Sabi lang ako rin na. Balik mo na ako. Gusto ko pinag-ano ko bigyan. Ang zero. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Emergency. Ano Cellphone number. Hello, Dinky. Cellphone. Emergency cellphone. Yung kinansel na ano. Oo. Emergency cellphone number. Oo. Emergency phone number. Private kasi ito. Ay, public swimming pool! Public. O, pasalo na nga yung public swimming pool. Tignan ko pa si Alden dyan ni Tite. Public swimming Ano ko, tignan ko pa sa ano. Oo, kahit ba na nila yun? Inisip ko nga, nakagdan na ako. Pool, ay pool. Ulan. Yun ang pool. Pool. Gagang, pool. Public swimming pool na ako doon. Ay, zero. Driver's license. Sigat, hindi mo kayo tumayos. Lisong. Mo, spelling. L-I-C-E. Tapos ano. Basta L-I-C-E. Ito ang ano license niya. Bumanda ko nga ito. Oh, di ba ba? Ay, hindi ko ta. Diba? Ganda na ako kasi ba na ako. Sino po nang pwede mo makasama? Light yellow. Waiting pa nung kinagkangayo. Lilo, waiting. Ay, Colorate. Colorate. Broken.
Messenger. Ayaw, Messenger. Kamu si Brody. Kami hindi talaga. Yo, gusto ko lang maglalagay si Brody. Ay, lang na yan. Yan ang maglalagay. Ako na natubog-tubog. Kaya mabigay ko. Messenger. Ako naman yung gusto lang Messenger. Basketball. Wow, di ba? Monkey Pablo. Pwede ba? Kaya ano? Kasi Kate. Hello. Phone. Ano, sa kuwi ba? Diamond. You Diamond! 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 Dapat tiga. Yung pagkunan na sa ay bunan, ang din na sa pagkunan, ang iba niya sa kay. Wak ka na? Like, Rectangle. Like ang game. Hello, Tigor, dito. Yan ang kapatid. Isang bagay doon na din pala. ganun ang pagkira na. Alam mo, nung patay na may bandit ka ba? Paano? Paano ba na? Muna ko go. Left side. Ay, may dumang free. Oh, kamu yun. Kaya ano niya? Ano ko ba? Lagatok. Lagatok. Kaya talaga, ano, agar ako kasuha yun. Ano na parang kalalawas na? Kasi yung si ano, si Benedict yun. Police officers. Maluya sa din para. May mami Electric guitar. Electric guitar. Guitar. Ano ito? Electric. Video. concert. Blue. Electric guitar mo siya mga laba man ito. Electric. Doy! Alay! Hindi maninig doon, hindi. Wala. Pagkaano na doon, no? Electric guitar. No, first row. First there. Flat screen. Flat screen television. Hello. Hindi na naman. Bukan. Ano? Television. Flat screen television. And Talabityo.
Ano? Beautiful life. Ano? Next na lang. Lahat ng dapat. O, mas maalit ka lang. Wow! Small ko pa naman yun. Banana boat. Banana boat. Oh. Alam mo, tanali na to. Store. Nagawa na nila ako. Flying. Ako'y. Ay, ano ba ito ng video? Ito ng very na
Ako yung ano,
Dragon fruit. Ano po sisil? Silindro. Alam ka. Ano yung nagtatay? Last meeting na naman, last meeting. Word, nice word. Nice word. Ay, hindi ko sabi ko. Dragon fly. Pero na natin dragon fly. Yan ang One towards eye. Pag na-review, doon sa loob. Ano pa? Ito, mga ito, yung. Oh, only data po, nawala ang address. Ayun, data. Oh, oh. Please wait. Bakit ka? Ano na ako? Tulog na ako piso. Iyo.
Pag-google kaya ako ng ano. Oh! Wala po. Wala ka nang bawal. Ano gagawin niya? Sa agaling. Iyo.
naman. Dinayin na. Hindi ka na sa akin tunay na. Nalilito na kayo sa akin yung ano, yung pinagaling sa puso mo. Hindi pa ba? Wala na. Hindi ka sa bango. Ano ba ang gawin mo tayo? Yan. Pag pinaputan na dito,
Pizza. Magkano ta? Mawala ka pa ng pizza. Yung mga din. Hindi lang ako. Delivery. Bakit yan? Makatog ka lang sa parang. Ayan, makatulog ka na. Pag mapitsa pa ako. Kung kayo energy ako, wala ka tubig ko lang. Kasi alam ko yan, yan ay... Ito, tignan mo na ako na wala din sila lang. Ito, isip din sila lang. Ay, yan. Isip din ito. No, ako. Bataan na lang. Bataan na lang. Wala din sa bakit ko. Wala ko na. Emergency drug. Kaya ako, kita ko sa din ako. Wala kasi na ako, heroin na ganyan. Oh, hindi naman, hindi ko matuturo. Ay, bako na. Sabi na rin, mag-gitigaw ka. Kaya, ay, mahal mo, tutigaw ko na ba? Matulog na lang kita. Hindi kayo energy. Oo, ako naman sa patarong pulo. Mag-gito na naman ako. Matago na kita kayo, matago. Breathe in, tapos din man ang panatig. Bukan na, bukan na. Ay, nasa luwas. Hindi naman pinatawag ko, no? Ito. Nagal kayo ng tipo. Ayun na talaga ba? Ilan mo to? Natawag ka na ng tipo. Ako manilang po. Naglalok-sulok ko kayo. Naglamis ako. Pagkapadala ko na siya.
Ay, gutom ako. Yung kapas na. Matap muna ko daw dito. Hindi rin matap na no. Hindi rin matalago na. Beauty. Wait. Ay, mahirap na naman. Matalang mo na ito. Kapag mo dito, hindi naman panutin yung dito. Wala ka magtuko ka. Ay, kung gusto ko matulog sa inyo. Nice na. Yan kasi sa luwas na. Loob na naman. Alam na ito. Tulog na. Wala ka yung kumuna na. Outside na, di. Nasa hill, sa malaw. Sa luwas. Nasa ako sa luwas. Sa side, sa gilid. Ano yun? Ayaw na ako, lapis na. Hindi na ako hindi. Parang kita, kita mag-gusto mo mga kapatid. Ayaw na ako. Ako ba naman eh? Hindi lang ako po. Kaya luwas na sila magkara wala kita. Ay, pag-away. Ano mas pwede sumubot na? Subak ka. Wala ka ako nang natawa na. Hindi ko ako tatawa na ako. Sige na. Sige ulit ulit ulit. Ay, hindi din pala. Magdala ka hindi. Bumawat dalog-dalog. Siguro ang puso mo. Ay, God!
Manito, uy, madala ka na kita sa wala na. May magdala ko na may sa pa sintan. Wala na ko ba? Ako, hindi ako pagawin mo. Ako, dapat pagawin mo niya, ano. Hindi ko kayo mo. Sabi ko na yung mga Bakit na ako dito, Nick? Ay, mo matay mo, Nick. Wala ka lang. Pero si mo, Nick. Sino ba yung nagsipo? Ay, ano? hindi ako nakakain ng dalan ko. Wala ka na dito na. Subok mo ako, ito, kaya talaga. Ano na gawin niya? Ano yun? Ito na ka na no. Nick, pala mo, Nick. Nick. Bakit? Alam ko kung ano ba ang nangyari. Wala na ako kasi. Ito na pa tayo ng kapanan. Yan kami may kunin. Ano? Nag-init ka na? Ha? Ano ba? Bakal ako. 60. Pinalik. Huwag pa na miss ka. Puro ba siya? Huwag pa makakasabot na ako. Alin? Alin, Sage? Pamilya naman, wala ko pag-bita ng buhay. Bukayin mo ako? May pamilya ba? Ako, nakaloko. Baka na may talagaan.
mo na, may pamilya pa yan. Mga sino pamilya mo na. Kaya kita. Kaya na. Hindi mo naman magagamit mo ba? Hindi mo naman magagamit. Ang message. Eh, ba yun ang magagamit? Wait, nakawala mo. Umalang ko yung kumawag ng bola. Anong kawalan mo? Kanin ba ako? Tawag dito, yung ano, Nakon mo ako naman. Kasi na basta. maraming natatao. Ay, di ba lumen? Kararigos ito. Ivan? Ivan dagat? Pero tuloy sa Ivan, dagat? Alos lang talikilan. Hindi mo nagsinagali sila. May mga ano ba nga sa garod? Kapag ganito? sabi mo pa pa na, hindi ka naman mawawat. Hindi mo gusto mo gusto mo. Ang ito ba? Ang pira ko. Ito balik mo pa, hindi. Run, baby! Hoy, gusto ko si Balakan. Oh, pupula po po kinanindo. Hindi mo ako sigalit ko sa amin. Pagbuyong sit na lang. Ako naman pagbuyong. Pero nag-night ko na. Wala ka na ulit ako ng ganito pala ka na. Okay na rin dito kayo. Alam. Yan ako talaga. Ay, iba na dito yan. Dapat parang dahil ko sila mo na. Hindi mo may ano. Ginagawa ko sa lipo. Ano yan? Hinigin. Ano na ito? Ang bere ka, nakapaan ka, nakapagod. Isang makadaan ko ah. Ilang mo nagkapit si Jelwan? Ayan. Yung dong, yung pangkukula. Oh, gusto mo ako. Wala ko gusto nga ito. Maradona ka mo. Ano, sa mga dito, ano? Ano,
Nakalat tayo naman. Ano? Ano yun? Ba't dito? Hindi ko lang nakalaong. Pag hinihilog ka, sarap. Ah. Hello, harap mo. Hindi pa rin hindi. Ano mo? Nakakasukar pa. Uy, wala na talaga yan, ano? Huwag na naman. Hindi lang. Ayaw ko yung sa'yo. Ayaw, dumuwa ka ng dumuwa. Kami tutukan na kami na ang pagkita. Mga bro, malaki na sa amin talaga. Very, very. Wala ko dito na po. Ayan, ayan. Ito mo. Ito na. Bakulong siya, lumipulit din. Iyan, pataon. Iyan pa doon. Bali na po ba? Muna sila ganon. Wala. Ano, yun na yun. Oo, namuna na naman ang buhay mo. Wala na! Wala na! Depende ko ni ba yung mga kanya. Oo! Ano ba ito? Saya guys. Bubukan din kami doon. Dapat ito sa lalaki. Dapat hindi ko natin. Yo mo dyan si Charlie. Ako. Meron pa din meron dito. Aliw mo yung dito mo. Sige na. Kaya Wala mo ka na dito. Wala ka na dito. Naku, mandyan ang dito. Yan naman. Sige, sige ka na lang. Ba't mo mukha na?
Ay, sarap plus! Maharap plus yan! Ako para ma-delay. Sa kumirang. Ah! What you know for me? And I wish you never met another reality. Ah! Say I wanna live like you before. Kapag magsumat lang sa TikTok. Naglangoy sa lupin na sa tubig sa tao ka tipo. Pinalwa sa tubig sa tao ka tipo. Tiriko. Ay, ganyan, may butong. Butong ba na yan? Yeah. Tipo. Alam ko, mumaya ako ng mag-ano ay. Out na sa one. Out na sa one pa. Open one. So, one. Dali pala. Open na kami sa tray. Open man sa one. Open na sa tray. Basketball kita? Oo. Kulog na naman ako. Kulog ka mo. Kailangan mo rin ako yan. Kailangan na. Paro. Magandang. Hindi na nakasimit. Napakulog na bot. Wala. Di ba nakulog ang alidumi? Yes! Ba't ko yung sipit, kating, nakabangkol siya ito nila. Kalikay, pero wala. Aro. Tuwa na lang ayok. Tuwa nito. Huwag pala. Ikaw, pakanan. Ano? Pakanan. Ano? Dito na tayo naman eh. Deme. Kasi ikaw, may bunda. Oo nga yung pagkatrik kasi. Mabalik ko. Kasi ikaw mo may. Oo, no. Hindi ko makawal. Ano yung nila mo ibang nagtira katulad na langan eh. Kumutubot yun. Yok ko kami dyan.
Ito ang buhay bahay. Aray. Ako na din. Yung dalawa is sa galing. Hindi na talaga. Alang ka ulit ito. Ha? Yan. Balik ka daw. Yan. Walang masaraw. Wala na madya. Ay, ito na yung yung matagal. Ayun eh.
Naingit. Pero makikita ko yung Ito, gusto mo. Wah, harap. Magpalo. Yun pa rin dapat. Kahit 7
So, Oh, magalupin. Ito ba ba kasi?
Eh,
kabuhay. Wala na. Ako lang sa okay.
Hindi na ako dahil kakago. Nakamotor na yun. Kawatan. Hindi ka na kawatan. Ano? Lagi. Grabe yun.
Kasi na, ano, nagbalas. Ano, ano? Aba. Ano ito? Bakit? Sunod daw na bado mo. Okay. Ah, sunod na bado. Pero ng bado mo. Ano madala mo natin sa Diyos. Pero kasarap yung push. Babalo. Pinipiyok dati. Iyo yan. Zip. Kada ko yan. May sabihin ka na. Nagsabihan. Lupa. Na, diba? Ay, tama. Kata mo, matigtaw naman siya mo. Flash ko. Ano ka? Nagkino ko sa ko. Lumusok ko ang siko. Nakaundan. Ano ba? What? Yes, basta sa sige, kaya parang hindi naman parang Karin.
Lolo.
Hayop ka. Hindi, basta lang kung hindi ka sa gate. Hindi mo naman ng yelo. Hindi mo ng yelo para di mo mag-aral. Gusto mo yung lights out? Ha? Oo, okay. Isa. Hindi na.
Sige, next time tayo mamaya. Dali na. Dalawa. At nasawan. Pag. Tatlo. Apat. Isa pa. Isa pa. Yep. Alin? Hello.
Ba? Ano? Hindi. Ay. Ay, wow. May Paul. Yes, ako. Ano? Wala, baka magalit. Magalit. Baka magalit po si ano. Pinsan mo yan, no? Pinsan mo yan, Ali. Oreo. Uy, Pepo, sa video. Import me kasi. Oh, Nilista me ka. Import me ko. Di ko mo. ba? Import na. Hindi po kinabang. So, kung bakit import me. Import? Uy, tignan ka na. Tanggal nila tayo. Import. Nagagat, may singkungan na. Wow, niya pagkalas 4 na ha. Anong oras na na? Ayan. Hmm? Bakit yun?
Mauna data. Kaya, 194 na. wala mo na kayo dito. Ayun daw. May sabi yun. Ano yun? Yan ang gulo natin. Si mama? Para sa kanya, Mata Baria. yan. May IP, WhatsApp video, ang tabo. Ano? TikTok, maliit ka video. Ano dapat sa ako? Dapat delete. Ibang delete sa ako at delete ay tabo. Saro ka lang dapat. Wala akong Kung ang TikTok mo pa-arog ka iyan lang. Ano, pwede yung arog ka ito. Pero yun yan, iba na. Okay. Ay, delete mo na yun. Delete mo mati. Eh, saro ko ka naman.
Ah. Ito, maglalaro sa next out. Niyayaya nga kita kan. Niyayaya kita kanina maglaro. Hindi mo naman pinapakinggan. Sabi ko siya kanina. Ali, tara, maglaro tayo next lights out. Tapos di mo naman pinapansin ko. Kaya nga di pa ako naglalaro. Sinantay ko yung ano mo, sagot mo. Hindi na din ako naglalaro. Siyempre, well, hindi ka naman maglalaro, ba't ka maglalaro? Hmm? Ayaw mo talaga maglaro? Pinabili na lang. Matutulog ka na naman. Umaga pa mo. Tapos nanguha kayo ng mangga. Tapos nanguha kayo ng mangga. Ay ba ba yan? Yan ba yan? Ay, di ko lang maglalaro. Nakakitaan sa nakita kung paano ako mag-crossfire. Kung paano kabilis yung kamay ko. Kasi,
Magic pag-ito. Alin? Yun kasi, wala sa power. Ah, ah, Ano na ako? ha? Alam ko sa ba na? Skano may ubos na. Oo. Kuya, ha? Inaantok. Inaantok ako. Shit! Ano ba yan? Ano ba yan? Lulusi. Patay mo. Sige nga, kayo mo nga. Ikaw ended mo. Sige nga. Sige nga. Higit kasi. Ikaw ended mo. Sige nga. Ended mo. Subukan mo. Subukan mo. Dali. Subukan mo para malaman mo. Ano malalaman? Hindi mo na subukan. Hindi na. Anak ko babay na. Anak ko babay na. Si Alvin. Hindi ba sabi babay na? Sige na. Patayin mo na. Sige. Yeah.
Ah,
Kuya, kuhan ko na. Kuya! Kuya!
Ano maganda yung daw, pwede mo yung daw, wari-wari.
na ikaw at pagsilil ko. Ikaw at ang tutukas ko. Mako. Ako pa ako. Mapila ka, Sage. Sorry ka pa, John. Ikaw at nasa tukas ko niya. Yan, gusto mo nakakawat yun. Ini, bago pa rin, mas nainis ha. Yan siya. G. Sabi mo, pwede ka niya. Sabi mo, Pagkakita ka na. pwede ka mo. Oh. Kapila ka. Ha? Pwede na eh. Mag-oxygen na rin.
Asawa niya. Asawa. Asawa niya. Ang asawa. Hindi ko din ang asawa. Hindi mo rin mag Ligaya. Gusto namin dati sa South. Aday. Gusto namin dati sa South. Siguro man ah. Amay, gusto na ako. Ate! Ay, si Kuya Inan!
Kapag gari-gari silingan ng Roblox. Ito ang Roblox. Jay, kasi ito pa mo rin. Ang nagsin sa kapila. Yan. Sabit sa, ano, ako. Mabait kasi ko sa Jay. Jay. Jay ba malagpan nila? Okay. Okay, yes, ito po. Paano po? Para paano, ma'am? Bali, ito mga Philippines. Hindi mo sila kapano nakakalay. Jay. Yan, may hindi kaya? Jay. Uy, may bago na ulit skin. Yung Ultraman. Ay, sorry. Si Walter Man, magtuwasing daray. Long. You know, Jay. Nasaan na rin? Ikaw sa naman. Patay. Yung
Bakit ka ganyan sa Dali na gamot na sa ano siya. Para one to day na umakarang. Wala na ngayon. Huwag na sayaw. Totoo yun, dugo. Siya nagkatagdag. Alo. Tamo ka. Nakaulungan. Kailan na ba yung nagsip? Kahit
Badil lang ako na Hindi ka doon ako mag-ibigay niya pa lang. Ito ka ba? Yeah. Ay, sinira. Ay, hindi, mali ko pa ka. Big! Ano? Sa train. Sa tray, okay. Na ako. Ano sabi mo? Sorry, pa. Anak mo na naman.
Yung ano na yung gawa mo sa doon. Kaya siguro, 6 na. Nilalag mo na yun? Cellphone mo ah. Pero mo nga yung gamit ko. Kuya. Kuna. Kita mo sa kulan. Hindi ka.
Ay! At nasawan. Okay ba naman? Ang dami pa doon. Okay lang yan. Okay. Design. Anong tinapay pa pala? Ang dami, Lods. Okay lang yan. Okay lang yan, okay lang yan. Nasabayan sa pagbabalot. Lods, huwag ka bababa ah. Sabi ko, huwag ka bababa eh. Kanina na ang tabi. Ako po. Okay, tama na pang Ginagawa mo rin.
mo yan hindi. Yan, tulugan mo. Tulugan mo. Ingay. Ingay, ang ingay, ang ingay, ang ingay, ang ingay, ang ingay. Uy, bawal ang diyan, uy. Uy, yung ginagawa mo pa. Ginagawa mo. Uy, inaamoy-amoy mo. Uy, inaamoy-amoy mo. Inaamoy-amoy, oh. So, pre, yakit mo masyado, ah. Yakit masyado to. May inaamoy-amoy itong mga, aging. Inaamoy-amoy. Pag bata ka, may respeto ka sa langit. Wallet ko. Hindi naman sa ano ka. Sa flow.
Nakaulog ka? Yung mga ito, i-effort, yung mga kasalanan sa mga airport. Kung hindi naman na-upload, kung nag-upload, hindi naman na-upload.
Yeah, yeah, yeah. One mouse. Kung ano meron ako, uwi ko na. Si Jay! Nakako! Sige lang. Tapos ulit ko pa, sabi ko, yung laway-laway na makita ko kapag okay no magaling natin daming nagbago mula ng kilalanin nagbago daming nagtulad sa akin palaging maging ganado pagdating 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 lanado ang gawin ang
nilangat lang mahabot yung di ka madyak mo at hindi ko sinaga. Dami, nasa dati, nagpasarabo. Magulo ko lang pinagap ng patag to. Sa ugali wala pa rin do tao pa rin mag-umasarap sa tao. Nagpag-usapan ng bagay tayo. Yung ginawang pambawi, sa nakikinig pa lagi, para lang sa ginawan. Ano mo sa akin? Ha? Iba na, yan, basta, bagay na lang, total, binasa, wala, basta, ayun na bumabalik, kasi meron na bumabalik, dadawin ko pa rin ang gagawin, ayun na bumabalik, so, kasi lagi din sinusubok ko, marunong yung pagtutok, bumbong sa tuktok na kami tumutuktok, ito yung hindi yung matutuktok. Taas yun ang taas, nalalabas, malakas yun ang malakas. Lagi na lang kung sa ganyan at paano. Kasi sabi niya na dino pa sa klaro. Narinig mo lang ang sinasalo. Oo, igluwaan. Igluwaan, ano, kailangan natin na with your words. Ulit. Basta, libre. Issue. Medyo na ako. Ay, tapos ngayon, may ulan pa ngayon pag nakakahit ko sa ganito. Tapos magtabas mga mo, ikaw na daw naman, hindi ko nakakalaw. May madalang batang sa sablag sa ibang lansaan kaya ito natin sa sablag at lalala. Yung laway na may nakita ko na nahirap na may naway ko. Magrap ng dami ng bagong mula, ng kilalanin ng tao. Dami nagtulong sa akin palaging mami, ganado, pagdating sa kaldo, pagmumanaw, palaging ganado. Dami ka lang ang pagdalawang, ang sakop ikaw rin, pagdalawang sa laban, pagdabalik, magsakot bisan ka, ako-dakutin lahat ng mga pagdalawang, hindi ka madamo, hindi ko sinaga. Tao gali wala ka rin ginagawa. Tao pa rin pag umarap sa tao. Nagpando sa parap na iba yung ginawang pangbawi sa nakikinig palagi para yan ang ginahan. Ganyan ang natin. Ganyan ang ginawa. Ganyan ang ginawa. Kasi na nakasaan na tunay pagdagan yung sabi nga
basta-basta. Ngayon meron na bumabalik. Kasi meron na bumabalik. Tatawid ko kahit ang gagawin. Ngayon sa ko pa nito gagawin. Sabok pa siya ay lagi niya susubok ngayon. Tutok tulo sa pagkakas. Sa kami pumutuntong ito yung Granada mo eh. Pero di ka nito mo tayo. Tayo. Ha? Zebra? Ano? Lahat ka tayo nalagod. Hindi ka na magdawang cellphone. Kaya ako bisikin ni Pupuan. Manginis na Pupuan. Mapapalit. Ikaw, yung po talaga upo. At tunay na ito magaling mo sa
Banak pa na ito kayo, no? Kaya, ano. Okay. Nagkapa, hindi mo ipakita ng ano, siguro. Nagpa-press pag-ibig. Out na sa tree.
Yan ba dito? Sabay nga dito mo nakasniper sa taas. Bubali ko na lang, bubali ko na lang muna kayo.
Sabi mo? Ano? Ano? Bawal ka pumunta. Huwag ka mag- huwag ka maglaro ng live zone pag pagod ka. O sige, matapang ka. Bumaba ka sa missile base ha. Missile base. Matapang ka ha. Missile base ha. Missile base ka bumaba. Oo, missile base. Doon tayo. Alam mo ha. Missile base. Oo. Yeah. So,
Ako, pwede. Bakit bawat ako natin sa gawin? Kailangan. Ikaw, ano sa bobo? Tanda. Yan po kayo sa mismo chair. Ito rin ay kada tinigaw. Kabaya. Para saan? Po. Cinco.
anime. Uy, Bawal na pag-ito. No. May barya. Hindi ako yan doon mo. Hindi na ito pagkaw. sino mga doon na nakita? Magano ko dito. Ano? Randy. Ano na nagawa? Wala. Pwede ko man mga Tapos kaya nga po, kapag Ano ka man makaano? Oo. Ano, kakanta pang hilo itong trailer? Sabi ko, dapat apat. Dapat ko kakanta na sila. Hindi sa sabi, hindi makinag. Doon sa Dakota, dapat ko. Kaya ang hilo, ang gano'n. Eh, matagas na siya na hilo. Kaya di pa pag-ano. Dapat ba? May barya kayo sa wala mo ba kami Kaya man ba, palolo ka ng baka. Wala atin na yan. At manaw pag yan, hindi mo araw natin. Yung sa likod nila, 30 pala ng sabi ko 30. kung ano mo lang tayo din, wara-wara na rin. Kaya tayo. Sorry siya kung talaga tayo. Bakal ka ng kape. Hey! Bakal ka na. Eh, ba? Go. Go. Ha? Tara, so, tingnan, ano, kaya, 23. Tapos to, tinapay, 68. Tapos ako, pagkaon ng haya, ito, Brown. Yaman. 112. 112. Why? Okay. Pabakal ka ng kape? Ito na, Kapag ikaw marami. ulo na, Malis ko na. Ikaw tulo mo na. Malis ko na. Madali ko na. ha? Dahil na, ito na lang si, ito niya, palolo. Ito yung nagaro, ah. Ito yung magsinig, masakit. Ito yung brasa pa ulit. Kaya ang sa mamit kasi na kami. Teka lang, ito, kung sino. Bukan nagaro siya yung mga kaibigan. Hindi ron. May karot ka pa dyan. Ayaw nga. Karot ka? Ngayon ako po. Pero, sana ko pinag ako.
Hindi. Ikaw ka na. Tunay ka lang kagano'n niya. Magkaroon ka ano. Dito sa ano sa ito, ang radio, sa tunay, maaraw mo, maaraw. Pag sarapayan ba? Ano ito pag-aaral ka? Pag-aaral ka? Moral. Ano kaya ko? Ba't dito may anak ko ito lang? Ha? Ba't dito yung anak ko ito lang? Sulong. Sabi ko, ba't dito may anak ko ito lang? Dali mo na pixel. Pixel, pixel, HBO. Pixel, HBO. Gabos ka lapit yung video, video. Pero na ito yung pa. Hindi ko matabot na. Basta pixel, ang may video. Hindi lang ang TV. Maganda yun yung isang yung nakuha na dito. Dagat sa ba? Hanggang. Damage. Para pinalaman. Hindi ako ba parang Agi ka pa lang may dawi ka pa. Tira mo siya ngayon di pantat. Ganito po ka. Ay, meron ka lang. Ay, tira. Tubig.
Nakaka-video call hindi. Ano no? Dahil may nakamera ako, video ko na mo. Eh, ano sa oh, hindi ko lang mo. Video ko. Oh. Dita, pangaralian na tayo. Gawa dito sa mga right or wrong. Hindi kami tumigala. The power of Google. Sino mo ito din? Moral man, talagang bilang ka. Di ba, di mo may ano, di ka na mag-airplane mode. Sa airplane pa, malas ka pa mo. Ano yan? Hindi mo kasi. Wala? Ang maras ka mga tanong. Sabi na nga. I heard the bell. Ang sabi na, tatong mo, wala na. Dapat mawala na nakapagpugan sila. Hindi mo na kapag kailangan mo ang bata. Manas ka. Tapos kaya lang. Ito mo kayo mo naman. Makagatakan mo. Good ako. Patang yung drum. Right na. Hanapan sa iyo, kabanapan mo. Flashback. Flashback, siya matay yan. Adi, ganit ko lang. Sa ano man, sa Akulkan, sa Milman, sa ang aircraft. Hindi dahil naman ng ano. Hindi ko kayo. Alam mo, yung kami sa alam mo. Kung ako dito ka, wala, 20 kilogram. Sabay ang alsa. Yan ang sakal ka ng buhay. Water jug yan. Hindi ko kaya na. Water jug yan. Ay, ba't hindi ka pa ako? Madali yung ano. Wala. Kahit ako, magkao. Ay, stop mo. Huwag yung alam kay Pope. Ay, baka
nakalangay na late buy, kaya natin gagamit, pero yun na sa gamit dito. Kaya, ano na, tapos na ito na pinaka-game yun, then ang gamit. Selection. Yung here. Hello, YouTube. Nilagyan ko ba? Naghanap ko. Naghanap ko mga viewers. Hindi mo ka naman sa YouTube channel ba? This is how you get, Pangit na rin yung hindi ko tamang social. ikaw mag-description. This is the description. Please don't copy it. Ano yung photo? Pyramid na naman ng isip pa. Ako yung on. Ano mo? Nakapayo. Kaya ba nanap kami ito? Ano? Full shape. Kailangan ko na para. How much? How many you want? One of them. Tinawagan. Diba? Ano ba kayo? Gumawa na nga eh. Kasi kumain nga eh. Kasi Kaya rin talagang full set. Ano ka ni Face? Manipis ang talagang marami. Sikat ka ba ng ano? Movie? Hindi, malimaan ako po. Nasaya na ito pa yung video ko. Tapos yung nasa yung gusto ko na hindi ko na nahin. Maminsano mo? Manok ko kayo ni kaso, pero gusto ko lang po. Shower. Ito. Ano? Extra hard na. Copyright ko na. yun eh. Ano ano pa? Buti ka sa korpa. Mga tao, nadating ko, manis pa. Tulong. Naubos mo? O, di mo pagkako pa. Ano, pero may mga ano na ito, player. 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 Diba? Ay, diba mo naman mag-player? Okay. Player. Yeah. Oo. Hindi, malagang para na. Ang dumadala ko ng mga Parang pwede. Tapos reported ka ba? Ako yung tipo. Pero may nare-report na account. Ito lang yung mga Out, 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 out. Hindi. Pwede? Tutuloy ka? Hindi mo masarap pa rin sa kanya. Hindi ako nag-dinobere ka mabuhay. Ako mo? Dahil masana ako? Ano ba ba tayo din ako? Kape.
Kaya kapag damage din no, ano pa sa nababay ka ng tao? Pero bonit. Grabe ba, no? Dalawang kabaga pataas, di ba? Grabe sa ilang day. Ay, Dito pa sa tapos ako, ay, ano pa sa nangagkanitan no? Tapos mag-guide siya na that information. break your bone. Bawat sabi. Ano, broken ko. Bawat po. Hindi kasi nag-guide. Pag ano ba yun? Pag may kailang binigay sa mga pero ganito yung makabuha. Kira ko naman, sorry. Kira siya mag-awang yung taon. Dito. Pati yung takmo bari. So, ano? Bakit? Kaya mga kulit na. May mga narinig din mga pagkapalit. Yung mo, ano, ito. Layer. You look so broken this Si, ano, pagkayo. Si Pagkayo Peswa. Sa TikTok, ano, pag filter, ay sana. May ano, may mga ano lang. Ang pinaka-ulang ito, yung ganun ba, ano, ang saan ko ano na, yung pag pinaka-followers, ang wala. Yung post, TikTok, ang ano, During there, Flash, gusto ko na mas pwede sa ano, Jeremy McQueen. Sabi dyan nung makatungkol sa akin, sabi ko, dito, nagkipa mo kung mag-log dito. Ito namin. Ito namin.
Kasi ito yung bulletproof vest. It's teleported. Dun, dun, dun. Hindi ka makakuha ang Black Arbor. Totoo ko. Hindi lang ka pangalo. Ito may gubat-gubat sa akin na parang Yo, your life. Dito ka nga sa ano. Dito ka nga sa ano. Medyo pa pa. Parang dito. Okay, dati marami ka sa mga yun. Sigurado ka. Sigurado ka. Makuryente ka na sana. Masubi-subi ka na sana dyan. Patay ka. Tanduling! Oh. Pwede sa ngayon. Sa yata, sa kundi. Sa permanent tao. Ganito na gusto. Mabuti ito ba? Hello? Ito si Play. I'm going back. Hello? Ito, ginagawa mo yun. Ano pa na yung kasama na okay? Ganun ba telephone? Mas ko pa yun.
Gawa na baka ayos na. Nagano ka pa kaya rin? Hindi naman. Hindi naman. Bawal na. Hindi, kaya para burit kami. Parang nga, nag-GK. J&J. O, hindi dito sa, ano, sa, next or guy. Madali ka na magpunta. Minutes, ano,
Mayaman mga sabong niya. Ito na ba? Ako mayaman. Ito ba? Ako magtatagal. Ito po rin. Bilang ng mga oh. Oh, yan. Sige. Hindi sila.